first item dito sa aking desk is itong mirror na parang vintage cloud yung style niya. So, I bought this sa Shopee for only 699 pesos. And the next one, itong dried flower from TikTok for only 179. And the next one, itong Nordic vase from Shopee for only 125 pesos. And the next one, itong hanging wall decor. This one is only 129 pesos. Kaso, baliktad siya. So, I need to reassemble pa. Ay, nako. And then, bumili lang din ako nitong laminated wall decor for only 30 pesos each. Next one is itong Rapu keyboard and mouse na wireless for only 899 pesos sa TikTok. Then, bumili din ako nitong mat for 80 pesos sa Shopee naman. Nag-match yung kulay ng gray and white sa desk ko. So, sobrang ganda niya aesthetic. So, try natin. Next one, itong wood laptop stand for only 149 pesos. Sa Shopee ko naman yan nabili. So, pwede siya maging stand ng laptop mo kapag di mo siya gagamitin. So, turn mo lang siya ng ganyan and then swak yung laptop mo dyan. Lalo kung mga 14 inches na laptop. Ayan. Napaka-useful nung stand. Next one, this cute alarm clock. This is for 214 pesos. Nabili ko lang siya sa TikTok. And then, I have here a moon lamp. And then, this one is 120 pesos. Sa TikTok ko din siya nabili. Then, meron akong diffuser na 50 pesos ko lang nabili sa TikTok. And the next one, itong LED Bluetooth Music Sky Projector. So, yan. Maganda to sa gabi. Ito yung itsura niya. By the way guys, naiba yung color and style niya kaso wala pang battery yung remote ko. So, yan lang muna. And this chair I got from Ofix sa website nila. This is only 2,299 pesos. Nabili ko siya ng naka-sale. Ang original price niya ay nasa around 5K. Super sulit ng 2-3 pesos para dito kasi sturdy siya, malambot yung foam. Tapos meron siyang tilt mechanism so medyo nabibend siya ng konti at perfect din kasi meron siyang headrest. Sulit na sulit. And then recently pala I went to IKEA para bumili ng TV rack. So yan, may konting libot, syempre tingin-tingin, window shopping. And then ito yung TV rack na inaay ko kasi naka-sale siya, 990 pesos lang. So, binili ko na yon and then nag-lunch lang ng quick. TV rack ko from IKEA. So, nabili lang ko for 990 pesos. Yung height, di ko pa. Ganyan na itsura na. Color black. This one naman, yung color beige na duvet cover. Nabili ko lang yan sa TikTok for 267 pesos lang. Ang ganda ng tela niya for that price. Napaka-affordable pero ang kapal ng tela. And then yung duvet sa loob, sa IKEA ko naman siya nabili for only 300 pesos. So yung comforter ko is nagkakalaga lang na almost 500. Next one, itong throw blanket for only 300 pesos. Nabili ko din yan sa IKEA. Naka-sale siya kaya kinuha ko na. That's all for my home office quick tour and recent purchases. Bye!